So, tingnan natin kung saan tayo dadalhin itong ating pagbabaklas dito sa ating drip shallow tank. Hi guys, Vince here and welcome back to Drip. To be honest with you guys, I'm physically and mentally tired dito sa nangyari na to. As in, hindi ko talaga alam na yung gagawin ko kanina. Ngayon medyo nakakapag-isip-isip na ulit ako, pero alam mo yun, parang lutang yung utak mo. Ganun yung pakiramdam ko ngayon. Mas malala pa ata to nung namatayan ako ng mga isda. Kasi alam nyo naman na isa to sa mga pinakamalalaking projects natin itong ating drip shallow tank. Pero super optimistic pa rin naman ako kahit hanggang ngayon na magagawa natin to. Kapit lang. This is the part na tinatanggal ko na yung right side ng ating drip shallow tank. Sobrang sakit para sa akin ng process na to kasi alam nyo na pinaghirapan ko talaga to ng todo. Pero ganun talaga. I think kailangan natin mag-start ulit. It's currently 12:40 AM dito sa Drip by Vinci. Natanggal ko na both parts ng aking drip shallow tank. As in, wala na talaga siya. So ngayon nagko-contemplate pa ako kung I'll keep the same design or baka palitan ko na yung design completely. Bahala na, tingnan natin kung anong kakalabasan. But then again, hindi ko pa rin na-determine kung saan galing yung leak or kung saan banda nagli-leak. Pero ang good news lang dito ay walang crack yung ating tank. Yung nakikita nyong yan ay tubig na nag-leak somewhere. So, since walang crack itong ating drip shallow tank, most likely nanggaling yung leak dun sa mga gilid ng area na to. Ayan, hanggang dyan lang naman yung basa. Dito, wala na namang basa dun sa bandang dulo dun. So, I don't think na kailangan ko pang baklasin tong area na to. So, ayan lang yung basa. So, I think kailangan natin i-seal ayang buong area na yan. Siguro, damay ko na din yun. Tapos, dito sa area na to. O, tanggalin ko na rin kaya to. Tapos, seal ko na rin dun. Para isang buo na. Parang baka gano'n na nga. I decided na tanggalin na rin yung left side for the sake ng safety dito sa ating drip shallow tank. So, baklas tayo. Done ko na tanggalin lahat ng mga bato dito sa ating drip shallow tank. Ito lahat ng mga batong na-accumulate ko from the drip shallow tank. More than 60 kg ata ito na bato. Tapos ngayon, ang gagawin ko na lang ay tatanggalin ko na lang yung sludge na natira. Ayan, para makita ko ng maayos yung ating tank. Papatuyuin ko to bago ko i-reseal since wala naman ako nakitang crack. So, good thing na yun. Hindi tayo magpapalit ng salamin. Magre-reseal lang tayo ng lower sides ng ating mga crack. And idadamay ko na rin yung mga gilid-gilid na yan. So, I think kaabutin to ng mga few days para magawa. Last time na binuo ko yung aking drip shallow tank ay inabot ako ng 2 weeks. So ngayon hindi ko alam kung ano nang mangyayari pero tingnan natin.